Ayan, video, ayan. Ganyan na, ganyan na. Oh. Long live sa mga kabrad ko, ha? Sa Alpha Caparo, ha? Oh, long live, long live. Oh. Yung mga taga Santa Rosa Laguna, andito po yung chairman, si Abanyo. Tanggalin mo kasi yan para sa kilat ka. Ayan. So, ayan, angkop. Okay, anyway, yung mga kabrad ko dyan, gawa po tayo na mabuti, ha? Hinihikayat po natin lahat ng kapatiran, ha? Na ngayon man lang sa pagkakataong ito na may epidemya, tayo lang ang organisasyon na lumabas para tumulong sa ating mga mamamayang Pilipino. Kaya mabuhay! Long live! Yes! Pakita mo, ito na yung mga bigas para sa Santa Rosa Laguna sa pangunguna ng chairman ng ating kapatiran ng Santa Rosa, ng buong Laguna actually. Ha? Si Facebook po, tinanggal na naman yung live ko. Di ba mga 10 minutes ako nag-live? Para ma-live ako. 25,000 agad yung active na nanonood. 25,000. Wala, tinanggal na naman ni Facebook. Anyway. Ricky, asa na yung delivery pa ng bigas? Asa na yung delivery na dumating? Sir. Asa na yung 20 na may dadala. asa na yung 10? Ilan? 10? 10 to. Oh, 10. I-completohin na to Santa Rosa na makalakad na. Tapos yung 10 na matitira, may mga MMDA tayo dyan. Palalabasin ko si Ricky. Tapos may ilan tayong kababayan na talagang kailangan ng tulong. Kung paano hati-hatiin yun, ha? Long live. 8 minutes lang. Ilang minuto na? Ha? Long live, long live. Alright, Okay. thank you so much. Itong challenge na to, makakarating to sa buong Pilipinas. Hindi tayo titigil na tumulong hanggat hindi natatapos itong pinagdadaan ng epidemya ng ating lipunan. Maraming salamat po.